Nakakainis naman. Nagawa ko na ata lahat dito. Sumayaw, kumanta, pero mababa pa rin likes at followers ko. Ano pa kayang magawa ko? Mang Akit, landian mo kaya ng konti ang sayaw mo? Ay, Alam mo, ikaw ang susi ng puso ko. Oh, talaga? Sining kasama mo kanina? Duplicate. Bing! Tingnan mo itong nabasa ko sa Facebook, oh. Oh, ano nakalagay? Kapag maganda ang babae, maaga raw nag-aasawa. Anong kinalaman nun sa'yo? Kaya pala maaga ako nag-asawa, no? Kasi ang ganda-ganda ko. Nako, magtigil ka nga. Malandi ka lang talaga.